Hello mga ka-life, good morning. Ito, nagbibilig ako ng aking mga halaman. Kasi 3 days na hindi umulan. Kaya, biligan tayo na lang. Ayan, dito pa nalinis itong aking bakura na may garden ko dito, mga gulay. Kasi, hindi ko pa naman yung oras para linisin sila. Ayan, mahaba na yung mga damo. At itong patola ko, tatanggalin ko na nga ito. Kaya lang, hindi pa naman ito papay talaga. Kasi may mga bunga pa siya doon banda sa dulo ng kanyang baging. Kaya, kawawa naman ito. Itong mga halaman kasi ang malaki nito. So, tambayan ko yan pag umaga, hapon, tambayan. Ito yung patola. Ayan. Makyat na doon sa mga kopa. May mga bunga sa kasi second. Kaya, ito ko siyang katayin. Dahil kawawa naman. Ito yung aking red pan. Natatakpan ng Virginia. Ito pa may saging na tumubo. Tumubo lang yung siya dyan eh. Galing kasi yung sa likod. Tapos yung mga lupa, nilagay ko dyan. May bigyan ko na yung saging. Ito pa naman katayin. Kawawa. Kaya yun, nabayan ko na lang siya. Lipat ko na lang yan siya pag nakauwi kami ng Bicol. Ito naman yung makopa ko. Yun, malaki na siya. 3 beses ito na munga. Yung last time na munga. Pagsama ito na munga. Ang dami nitong bunga. Ayun, nakuno talaga yung bunga. Yan. Na parang mas marami pa yung bunga kasi sa dahon. Ang sarap niyan pag hinit niya. Yung medium size ito, hindi ko yung maliliit. Hindi naman siya ng super laki pero medium size. Maganda ang lahi. Ito namang mga bermuda ko. Bagong gupit. Nahaluan na ng mga damo. Ito naman yung aking boundary ng ating kapitbahay. May mga napapo din. Guardia. Mga dwarfs. Ayun, ito yung boundary na itong bermuda. Kinapin na may mga kahalo na mga damo. Ito naman yung aking halaman sa gilid ng kalsada. Hindi ko alam ang pangalan ko. Basta ganyan. Tapos meron pa doon. Meron pa Mayana. Mayana yung dalawang klase. Mataba siya. Mataba. Ang nilalagay ko dyan yung mga sinurod na patient. Ito muna siya. Magandang abono yun sa mga halaman. Yung halaman sa ito. Pilig na mga kalsada. Yung patulan. Karugtong patulan dito sa makopa. Ayun. Kaya, huwag ko siyang patayin. Kasi buhay pa siya. Namumunga pa siya. Ayun.
balete. Yun. Bagong butik kasi siya, kaya medyo hindi siya malago. Ito. Ito. Snake plant. Tiger na snake plant. Meron na siyang anak ko yung sa likod niya. Ito na siya ng sahak. Ito na snake plant. Eugene. Pangalan ng halaman na to, Eugene. Pinipitan siya na parang puti. Ako lang nagpipipit ko. Nagmumultin sa pag-ipit. Pero yung mga bermuda, pinapagpitan sa pagsulit. Kayang mag-ipot-ipot. Pero yung halaman, ito na ito. Ito, ang bilis nito lumaki. Halaman na ito, hindi ko na alam pangalan. Basta, ayan, gusto niya dyan. Meron na nga siyang mga anak ko. Ayun, madami siyang anak. Ililipat ko pa yan sa paso para hindi siya lalaki ng ganito. Pwede kong pamigay, pwede kong ilipat-lipat kung saan ko gustong inilagay. Meron pa ako dito. Ito yung Eugenia din. Pero ano siya, red Eugenia. Ito kasi orange Eugenia. Ito red Eugenia. Maganda yun siya. Parang maroon. Hindi na ako dun avocado. Maganda ang lahi ng avocado na evergreen avocado. Marami din anak ko. May tayo na po. Ilalagay ko yung sila sa paso. Ito ay mulberry. Marketed na mulberry. Malapit yung mga kasi. Ito meron ako yung bulaklak na wala siya yung bulaklak. Hindi ko alam kung ang pangalan nito. Kasi tumubo lang yun siya dyan. Pero ang ganda ng bulaklak. Kaya nalagaan ko na lang siya. Kasi maganda mo ito. Parang white na mga bell. Ito yung malalaki kong snake plant. Panglagay ko yan sa loob ng bahay. Kasi diba ang snake plant, air purifier. Panglagay ko yan sa loob. Ito, bougainvillea. Kaya lang malaking bulaklak na. Yan, sinakapitan na lang siya ng patola. Yung patola ko, hybrid. Ayun, nagtatago doon ng mga bunga. Ito guyabano. Ito guyabano. Malapit na yung mga malaga na yung sa mga ayun na yung patola ko. Hybrid. Ayun. Meron pa doon sa dulo. May kasamang ubi. Tingnan mo yung ubi ko. Makyat na rin sa terrace. Tinakpan na yung disc ng cable. Okay. Tapos na ako magdilig. Bye.